Alright guys, good afternoon. Good afternoon. Yung ticket mo na doon, kasi papalitan mo doon ng 15. Kasi makakancel yung Yung... train na sasakyan yung ordinary dito. Okay. Ano, So, problem? magiging mahaba yun, 3:34. Okay. Ano oras natin? 3:34. Ay, napagaga. Sige, sige, no problem. Papalitan ha. Okay guys, nandito ako sa PNR. Medyo may lakad pa sana ako, kaso nga lang, wala. Sira ang tren. Dadalawa lang ang gumagana ng tren. Halos 2 oras. Papalitan. Halos 2 oras ang pagitan ng biyahe. Ito, habang nag-waiting sa tren. Anong oras na ba? 3:30 pa raw ang possible dating ng tren. Habang naghihintay, waiting muna ako at FCFP. Magkano kulang ko te? Tres lang. Okay. So, waiting tayo. FBFB, laro-laro, monitor sa ating mga kagrupo. May kausap na ako. Okay na? Si ate, akala siya yung kinakausap ko. Okay na? Sinalitan lang. Ala ni ate siya yung kinakausap ko eh. Dito ako sa PNR station, Magallanes. Waiting muna. Sira ang tren. Dati-rati, every 30 minutes lang ang pagitan ng dating ng tren. Ngayon, wala na. Oras na. Dadalawan na lang ang bumibiyahe ngayon sa PNR. Ano nangyari sa gobyerno natin? Samantalang bata pa ako, PNR na. Ngayon mukhang pawala na PNR. Hindi na naalagaan. Ayan, dito rin nag-maintenance sila. Ayan, no? Mga empleyado ng PNR, inaayos nila yung relays. Kanina yung nasakyan kong tren, kulay orange, nasira. Kaya kumulang. Kanina tatlong bumibiyaheng tren. Ngayon 2 na lang. Ngayon mga pasahero waiting. Yan, mga nag-aayos ng relays, busy sila. So ang sasakyan naming tren papuntang Tutuban ay yung halos dumating lang past 30 minutes na siguro papuntang Alabang. Yun ang hinihintay para makakasakay kami ng papuntang Tutuban naman. Hello po, magandang hapon. Yung tren po na gahing pang 247 dito sa EDSA Station. Cancel na po. Yung gahing pang 247 na gahing Tutuban to FTI. Nakapalit na ako, technical lang 3 pesos. Ang next train na po yung biyahing 470 na patungo ng Alabang. Ito na ang pinaka-the Next best na train po masasakyan ng papunta sa 470 amin. patungo ng Alabang. Mahirap Meron po na ang isa sumakay pang train dito. biyahe naman na Magallanes, ang patungo layo ng ng Itutin. Governor Pascual to FTI. 3:37 naman po dito sa EDSA. Biyahe po Governor Pascual to FTI station lang po. 3:37 dito sa EDSA. Kung mag-jeep ako, Susunod po pupunta doon pa yung ako biyahe doon sa ng top. Alabang 470 Ako sasakay, PM ilan po. sakay. Ito po Sakay yung naman pala. cancel po Kaso yung layo biyahe yung na pang Itutin. 247 dito sa EDSA. Magkano Cancel lang? po yung biyahe na pang 18 pesos. 247. Nandun na ako sa lugar namin. Konting lakad lang sa bahay namin. Kaya tiyaga-tiyaga na lang sa taong walang pera. Dala ka naman ng sasakyan dito. At least napaaga dating. Napaaga yung dating. Mga 3:30 nandito na ako. Kesa alas 4:30. Kaya nga eh. Kanina kasi alas 4:30 ang possible dating ng tren. Ngayon kahit pa paano napaaga. May isang tren na naayos yata doon sa from Alabang. Mahaba-haba. Oy, good afternoon, Kuya Ray. Dito ako sa sa Magallanes station ng PNR. Waiting. Galing ako sa head office ng Sa mga patutuban naman po, patutuban, try nyo sasakyan 3:34 PM na po. Yan. Sa mga patutuban, try nyo sasakyan 3:34 PM po dito sa EDSA station. Busy rin ang maintenance ng PNR. Daming mga relays na may diferensya. Pati yung tren. Sira na naman yung yung isang sinakyan ko kanina papunta rito. Yung kulay orange. Sira.
So yung isa yun, naayos na raw from Alabang. Maganda. Kaya kanina alas 4:30 pa ang possible dating ng train. Ngayon napaaga, alas 3:30 na. Ayan. Sige, sa mga bumibiyahe dyan. Ay, nato ako. Kahit nasa bahay ako, di rin naman makatulog. Linis, luto, alaga sa mga apo. Ayan. Soon, biyahe na tayo. Babuwas, biyahe na ako uli. Bakbakan na uli sa kalsada. Rock and roll. Hello! Si Sarah, ang asawa ng aking kababatang si Hanson Gingat. Kumusta? Dito ako sa PNR, Magallanes Station. Galing ako ng head office. Ito para ako dito sa San Susi. Wala na makaupo. Waiting sa tren. Mainit banda nun eh. Dito ako umupo. Mga pasero, andun. Kanina pa kami naghihintay. Sira ang tren. Ang mga boy biyahe dyan, tsaga-tsaga lang. Kakapasero din yan. Wala tayong magagawa. May kakompetensya na. Kaya dumalang ang pasero. Importante, may maiuwi. Pampamilya. Sabi nga nila, pag walang tsaga, walang nilaga. So, tsaga-tsaga na lang. Ingat na lang sa lahat. And regards sa mga nasa ibang bansa dyan, lalo na sa ate ko at pamangking ko na si Angelica, sa ate ko na si Abigail Reyes, sa mga kaibigan ko na nasa ibang bansa, kagaya niyan, sa husband ni Hanson na nasa Saudi Arabia. Ingat. At sa iba pa, kay paring Morris na nasa ibang bansa rin, Qatar yata, I think. Ingat pare. Sa iba pa mga kumpare ko na nasa ibang lugar. Kay paring Melchor na nasa probinsya, pare, miss you na. Ang tagal na natin nagkikita. Isang dekada na yata. Puro na tayo sa FB lang. Okay guys, sa mga members sa kagrupo ko, ingat kayo dyan. Tsaga-tsaga lang. Okay, bye-bye na. Waiting lang ako dito.